Magandang araw mga kayanita! Muli po nating balikan ang part 8 ng ating kwento na pinamagatang My Fake Wife. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakilike po ng ating video at pakiclick na rin po ng subscribe button. Ganun din po ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Hindi makatulog si Sophia. Nag-iisa lang siya sa bahay ng oras na iyon. Wala pa rin kasi si Audrey. Kanina pa itong tanghali ng paalam sa kanya na may pupuntahan. Hindi sinabi sa kanya kung saan ito pupunta. Basta lang ito nagpaalam sa kanya. Ngayon nga, ay hindi pa rin ito dumarating. Tumingin siya sa maliit na orasan na nakapatong sa kanyang side table. The clock said that it was already 9:35. Aba, nasaan na kaya ang isang iyon? Nanibago si Sophia. Hindi naman ganoon si Audrey. Nagtitext ito sa kanya kapag gagabihin ang uwi o kaya kung saan ito pupunta. Hindi tulad ngayon na wala man lang siyang text na natatanggap mula rito. Kahit mabilis na tawag ay wala. Hindi tuloy niya maiwasang isipin na may kasama itong iba. Iyon ang tila nakakapagpabagabag sa kanya. Parang ginangat-ngat ng selos ang dibdib niya sa posibleng tao na kasama nito ng mga oras na iyon. Shit ka, Sophia! Bakit ka ba nag-iisip ng ganyan sa kaibigan mo? Kaibigan mo si Audrey. Best friend mo. Yes, Audrey is her best friend. Kaya parang masakit sa dibdib niya kung kasama nga nito si Ethan. Marahas na napahugot si Sophia ng hininga. Nitong mga nakaraang araw ay napapansin niya na may kakaibang kislap sa mga mata ni Audrey. Tuwing tinitingnan niya ang kaibigan ay parang napakasaya nito. Laging nakangiti ang mga mata. Kumikislap sa kaligayahang ito lang ang nakakaalam. Nakikita niya ang sarili sa kaibigan. Noong magkasintahan pa sila ni Ethan, ganoon na ganoon ang itsura niya. Katulad kay Audrey na blooming at parang kumikinang lagi ang mga mata. Hindi tuloy niya maiwasang isipin ni Sophia ang dahilan ng pagiging blooming nito ay dahil sa isang lalaki. Hindi lang basta lalaki, kundi si Ethan mismo. Nakita ni Sophia ang mga ito noong isang araw sa isang coffee shop malapit sa kanilang shop. Aksidente lang siyang napadaan, ngunit nahagip kaagad niya ng tingin ang dalawa sa isang mesa. Nag-uusap at parehong nakangiti sa isa't isa. Hindi niya alam kung ano ang pinag-uusapan ng mga ito. At lalong hindi niya alam kung bakit nagkita ang mga ito. Basta, ang naramdaman niya ng oras na nakita niya ang dalawa ay dobleng sakit. Kaysa noong pumunta si Ethan sa shop nila para makipag-usap kay Audrey sa labas. Oo, nagsiselos siya. Hindi na niya kayang itanggi iyon. Naiinis na nga siya sa kanyang sarili. Bakit ba siya nagsiselos? Hindi ba? At itinaboy na niya palayo sa kanya si Ethan. Siya mismo ang nagsabi na tapos na sila. Matagal na. Pero bakit ngayon ay parang gusto niyang bawiin muli si Ethan at ang kinin? Napahilamos si Sophia sa kanyang mukha. Ano ba naman siya? Bakit parang iba ngayon ang naging desisyon niya? Noong isang araw ay gusto niyang mawala sa kanyang paningin ang binata. Ngunit ngayon ay parang gusto niya itong makitang muli. Tanggapin ang inaalok nito at maging kanya kahit sandali lang. Pumangon siya mula sa kama at may kinuha sa drawer. Isa iyong litrato. A picture of her and Ethan noong sila pa.
Iyon ang larawang kahit ilang beses na niyang tangkaing punitin ay hindi niya magawa. They were so happy in that picture. Ni hindi yata niya makakayang punitin ang larawang iyon. Dahil tanging iyon lang ang makapagsasabing naging masaya siya sa relasyon nila noon ni Ethan. Parang isang video clip na nagplay sa kanyang utak ang araw kung saan kuha ang litratong iyon. Ano ka ba, Ethan? Hindi na tayo mga bata. Bakit mo pa ako dinala rito? Reklamo ni Sophia sa nobyo. Dinala kasi siya ni Ethan sa isang playground. Halos pulos bata na ang naroon, maliban sa ibang mag-asawa na nakabantay sa kanilang mga anak. Nginitean siya ng lalaki. Masaya rito, magtiwala ka, sabi ng binata. Pinisil pa ni Ethan ang kamay niya. Dinala siya nito sa padulasan. Hindi niya napigil ang ma-amuse at mapangiti. Ano ang gagawin natin dyan? Tanong ni Sophia. Maglalaro. Ano pa ba? Pinisil nito ang tungting ng kanyang ilong. At huwag kang mag-jet dito. Marinig ka ng mga bata. Sige ka, sabi ni Ethan. Tayo? Maglalaro dyan? Itinuro pa niya ang padulasan. Tumango ang nobyo bilang tugon. Napanganga siya. Kapag kuwan ay hinampas ito. Ethan naman, sabi ni Sophia. Bakit? Natatawang tanong nito. Pambata naman yan eh, reklamo pa niya. So, bata pa naman tayo ah. Tingnan mo ako, wala pang kulubot na balat. Ganon rin ikaw, sabi ulit ni Ethan. Huwag kang ang pilosopo, sabi ni Sophia. Okay, fine. Kung ayaw mo dyan, di huwag, sabi muli ni Ethan. Nakalulokong ngumisi ang kanyang nobyo at hinila ulit siya. Sabang kalila naman siya nito dinala. Ethan, loko ka talaga. Huwag mong sabihin na maglalaro naman tayo rito, gulat na sabi niya. Oo, huwag mong sabihin na pati ito aayawan mo, sabi naman ni Ethan. Hindi sumagot si Sophia. Nakita niyang sumimangot si Ethan. Pagkatapos ay dismayadong tumalikod sa kanya. Natawa siya ng palihim. Para itong bata na hindi napagbigyan sa gustong gawin. He was so cute. Hoy, saan ka pupunta? Tawag ni Sophia. Nakasimangot pa rin na nilingon siya ng nobyo. Paghahanap ng kalaro. Walang gatol na sabi ni Ethan. Natawa siya ng malakas. Pinalikan siya ni Ethan nang marinig ang tawa niya. Sweetheart, pinagtatawanan mo ako, sabi ni Ethan. Natatawang umiling si Sophia. Itinikom pa niya ang bibig para hindi kumawala ang malakas niyang tawa. Hindi, hindi kita pinagtatawanan, sabi niya. Ngunit hindi niya napigil, kumawala pa rin ang tawa niya. Umangat ang kilay ni Ethan, pero napangiti rin. Napakamasayahin mo, sweetheart. Kung wala lang tayo rito sa playground, o kaya kung tayo lang ang narito at walang mga bata sa paligid, siguradong nahalikan na kita, sabi ni Ethan. Daig pa niya ang dalaginding na humagik-gik. Obviously, kinikilig si Sophia. Lagi na lang siyang binabanata ni Ethan ng ganoong lines. Nagpasya silang manood na lang sa mga batang masayang naglalaro. Nakaupo sila sa isang upo ang yari sa kahoy. Nakahilig si Sophia sa balikat ng nobyo habang kumakain ng ice cream. Kanina pa siya tawa ng tawa dahil sa jokes na ibinubulong ni Ethan sa kanya. Si Ethan kasi ang tipo ng joker na kahit walay ay nakakatuwa pa rin. Siguro ay dahil gwapo ito at yummy. Kaya yummy din ang jokes nito. Napahagik-gik si Sophia sa naisip. Sweetheart, may selfie na ba tayo? Tanong ng nobyo maya-maya
Nag-angat siya ng mukha at tumingin dito. Wala pa. Bakit mo naman na itanong? Tanong niya. Gusto kong magkaroon tayo ng selfie. Sabi ni Ethan. Ngek. Gagaya ka pa sa ibang magjowa na nagsiselfie rin. Sabi ulit ni Sophia. What's wrong with that? Tanong ni Ethan. Wala naman. I just find it so corny. Sagot niya sa binata. Walang corny doon. Pinapakita lang nila kahit sa litrato kung gaano nila kamahal ang isa't isa at kung gaano nila kagusto na makasama ang isa't isa. Paliwanag pa nito. Tumangutangulang si Sophia. May punto naman ang nobyo. Mula sa bulsa ni Ethan ay inilabas nito ang mamahaling cellphone at itinaas sa ere. Ready! Smile! Sabi ni Ethan. Narinig ni Sophia ang pag-click ng cellphone. Pagkatapos niyon, ay pinrint pa nila ang picture. Dalawang kopya. Isa sa kanya at isa kay Ethan. Ang larawan daw na iyon ang magsisilbing promise nila na mamahalin nila lagi ang isa't isa. Hindi na malaya ni Sophia na tumutulo na pala ang kanyang mga luha. Naging emotional siya pagkatapos niyang maalaala ang isang parte ng memories nila ni Ethan. Pinahid niya ang mga luha, saka ngumiti, walang halong pait. Ang saya pala talaga nila noon. May papromise-promise pa silang nalalaman sa pamamagitan ng picture na iyon. She just wonder, na kay Ethan pa rin kaya ang picture nilang dalawa? She wanted to know. Gusto niyang malaman para malaman rin niya kung minahal ba siya ng lalaki ng tunay o ginamit lang talaga siya ni Ethan. But she was hoping na nasa lalaki pa rin ang kopya ng larawan nila. Magkasama ba kayo ni Ethan kagabi? Iyon ang tanong ni Sophia kinaumagahan. Naabutan niya ang kaibigan sa kusina na nagluluto ng itlog. Saglit itong napatanga sa prangkang tanong niya. Pero maya-maya ay bumunghalit ito ng tawa. Napakunot noo siya. Wala namang nakakatawa sa tanong niya. Ano ang itinatawa-tawa nito? Si Ethan? Kasama ko? Kagabi? Tumawa ulit si Audrey. Kulang na lang ay mahulog ang bruha sa tawa nito. Oo, tinatanong kita ng maayos. Kung kasama mo ba siya kagabi? What are you laughing at? Hindi naman katawa-tawa ang tanong ko, sabi ni Sophia. Tumigil ang kaibigan sa pagtawa. Ngunit mababanaag sa mga mata ni Audrey ang pagkaaliw at tila gusto na namang matawa. Sinamaan ito ng tingin ni Sophia. Okay, fine. Hindi na ako tatawa. Pero, bakit mo ba na itanong iyon? Sabi ni Audrey. Bakit? Masama bang magtanong? Sabi naman ni Sophia. Tinaasan niya ng isang kilay ang kaibigan. Why? Ang ganda-ganda ni Audrey kahit nakapambahay lang. Parang may makeup ito kahit wala naman. Blooming kasi. At parang ginatngat ng insecurity ang dibdib ni Sophia. Si Ethan kaya ang dahilan ng pagiging blooming nito? Parang sinaksak siya ng selos sa tanong na iyon. Ngumiti ng matamis si Audrey. Hindi naman. Iyong tanong mo kasi, nakakatawa. Grabe. Ano naman kung kasama ko kagabi si Ethan? Ipinagpapatuloy nito ang ginagawa ng may ngiti sa mga labi. Marahasan na pasinghap si Sophia. So, kasama mo nga siya kagabi. Eh ano nga ngayon kung kasama ko siya kagabi? Tanong ni Audrey. Magkasama nga kayo kagabi? Tanong muli ni Sophia. Parang mauubusan siya ng hininga. Nagtaas baba ang dibdib niya. Yup. Sa kondo niya kami pumunta. And you know what? Hanggang alas dos kami doon. At
alam mo ba kung ano ang ginawa namin? Sabi ni Audrey. Stop it! Pigil ni Sophia. Ayaw ni Sophia na marinig ang sasabihin ng kaibigan. Parang hindi niya kakayanin ang malaman mismo sa bibig ni Audrey ang relasyon nito at ni Ethan. Oh, why would I stop? Hindi ka ba interesadong malaman kung ano ang ginawa namin, my dear best friend? Piliang sabi ni Audrey. Parang may patalim na nakatutok sa kanyang dibdib sa tapat ng puso na handang bumuon sa oras na ipagpatuloy pa ng kaibigan ang sinasabi nito. Napakurap-kurap si Sophia para pigilan ang panunubig ng mga mata. Hindi pa man niya nalalaman kung ano ang ginawa na ng Audrey at Ethan sa kondo ng huli. Ay parang may itak na itinarak na sa kanyang dibdib. Ang sakit. Pero mas masakit siguro kung hindi niya malalaman kung ano ang namamagitan sa mga ito. Sabihin mo na! Nangangatal na ang boses sa Sophia. Itinigil ang kaibigan ang ginagawa at nakangiting lumapit sa kanya. Imbes na magsalita, ay niyakap siya ni Audrey. Nagulat siya sa ginawa nito. Audrey, ano ang ginagawa mo? Tanong ni Sophia. Humiwalay ang kaibigan sa kanya. Wala lang. I'm just so happy for you, sabi ni Audrey. Naguluhan si Sophia. Ano ba ang pinagsasasabi nito? Don't worry, Sophia. Walang namamagitan sa amin ni Ethan, sabi ni Audrey. Ha? Pero diba, sabi mo, magkasama kayo kagabi, sabi ni Sophia. Joke lang iyon. Hindi si Ethan ang kasama ko kagabi. Piliyang ngumiti sa Audrey. Si Ethan lang ba ang gwapo at yummy sa Pilipinas? Napakurap si Sophia. Naguguluhan pa rin. Pero nakita ko na magkasama kayong dalawa. Yes. Pero hindi iyon dahil sa may namamagitan sa amin. Sabi ulit ni Audrey. Parang nakahinga siya ng maluwag. Biglang naglaho ang nararamdaman niyang sakit sa dibdib. Napangiti si Sophia. Pilya ka ha. Akala ko may something na. Sabi ulit ni Sophia. Tumawa ang kaibigan. Pakipot ka kasi. Denial queen pa. Kaya yan ang napapala mo. So, tatanggapin mo na ba ang proposal ni Ethan? Tanong ni Audrey. Doon siya natigilan. Ang proposal nga pala, ang fake marriage, ang alok nito na maging pretend wife siya. Napalunok siya. Sophia, sabi ni Audrey, umupo ang dalaga sa upuan. Fake marriage, iyon ang iniaalok niya, hindi ba? Sabi ni Audrey. Oo, sabi ni Sophia. Bakit? May problema ka ba roon? Tanong ulit na Audrey. Umiling naman si Sophia. Wala naman. Umupo rin si Audrey at hinawakan ang kamay niya. Nababasa ko kung ano ang iniisip mo, Sophia. You don't have to worry about anything. Mas magiging madali lamang ang pag-arte mo. I know you still love him, sabi pa ni Audrey. Yes, alam kong mahal mo pa rin siya. At alam kong hindi nawala ang pagmamahal mo sa kanya. Nilaman ka lang ng galit kaya pilit mo siyang itinataboy. Kahit hindi iyon ang gusto ng puso mo, sabi ulit ni Audrey. Napabuntong hininga si Sophia. Hindi naman iyong pag-arte ang pinoproblema ko. Eh ano? Tanong ulit ni Audrey. Si Ethan, sabi ni Sophia. Nagsalubong ang mga kilay ng kaibigan. Bakit siya ang pinoproblema mo? Di ba nga, siya nga ang may gusto. Pero gagamitin lang niya ulit ako, tugon ni Sophia. Nagpakawala uli si Sophia ng buntong hininga. Biglang sumiksik sa isip niya ang sinabi noon sa kanya ni Shanna. Naging sangkap ka lang ni Ethan para balikan ko siya. Niligawan ka lang niya
upang pasakitan ako. I know. And I understand you. But why don't you take advantage of the situation? Sabi ni Audrey. Take advantage? At ano naman ang gagawin ko? Magiging pretend wife lang naman ako sa oras na pumayag na ako sa offer niya. Ngumiti ng mapait sa Sophia. Iyon lang ang magiging papel niya. Hindi naman siya magiging tunay na asawa ni Ethan. Aakto lang siya na parang totoong asawa nito. Hindi mo ba naiisip ang naiisip ko? Sabi ni Audrey. Hindi naman. Hindi naman ako si B1 at hindi naman ikaw si B2. Tugon ni Sophia. Gaga, pilosopa ka pa. Ikaw na nga itong tinutulungan. Sabi ni Audrey. What I mean is, bakit hindi ka gumawa ng paraan upang maging legal wife ka talaga? Sabi naman ni Audrey. The legal wife ang peg? Aniya, na ang tinutukoy ay ang hit teleserye ni Angel Locsin sa ABS-CBN noon, pero tungkol naman sa pangangaliwa ang tema niyon at hindi related sa sitwasyon niya. Loka, teleserye iyon, sabi ni Sophia. Eh ano ba nga ang gusto mong sabihin? Sabi ulit ni Sophia. Akitin mo siya. Paibigin mo habang nagpapanggap kayong mag-asawa. Gawin mo ng lahat upang i-please siya. Pero dapat, hindi ka magmukhang muchacha. Dapat, habang nagsasama kayo, ay pagsilbihan mo siya nang may kasamang pang-aakit, pantatakam. Ewan ko na nga lang kung hindi ka gawing legal wife. Pinagdiinan pa talaga ni Audrey ang salitang legal wife. Napaisip si Sophia sa sinabi ng kaibigan. Magandang ideya ang ibinigay nito sa kanya. Unti-unting sumilay ang ngiti sa kanyang mga labi. Nagkatinginan sila ni Audrey ng makahulugan. Why not? Sabi ng isip niya. Tinawagan ni Sophia si Ethan. May number pala si Audrey ng lalaki, kaya madali niya itong na-contact. Nagulat pa si Ethan nang magpakilala siya. Hindi siguro nito inaasahan na tatawag siya. Magkita tayo ngayon. Kaswala sagot ni Sophia nang tanungin siya nito kung bakit siya napatawag. Ilang segundong hindi nakapagsalita ang lalaki. Nabigla na naman siguro. Talaga? Sige, saan mo ba gusto makipagkita? May sigla ang tinig ng lalaki. Buhay na buhay ang tono nito. Dito na lang sa bahay, sabi ni Sophia. Nasa bahay lang si Sophia. Si Audrey muna ang nag-asikaso sa shop. Hindi talaga siya pumasok. Kailangan na kasi niyang gumawa agad ng hakbang at ng plano. Isang makamandag na plano. Sige, pupunta na ako dyan, sabi ni Ethan. Sure, bilisan mo. Ingat sa pagmamaneho, sabi ni Sophia. Pinutol na niya ang tawag. Nakaramdam siya ng excitement at hindi iyon maikakaila sa ngiting nakapaskil sa mukha niya. Magkikita na ulit sila ni Ethan. Ang kanyang Ethan. Doon sa napag-usapan nila ni Audrey kanina, ay nakagawa na kaagad si Sophia ng plano. Susundin niya ang sinabi ng kaibigan. Papayag na siya sa iniaalok ni Ethan. At habang nagpapanggap sila, ay aakitin niya ito upang mapaibig niya. Kailangan ko magpaganda lagi, sabi ng isang bahagi ng isip niya. Tama, iyon nga ang gagawin niya. Ngayon pa lang ay magpapaganda na siya. Tinignan niya ang sarili sa compact mirror. Napangiti siya. Naglagay na kasi siya ng lipstick, kulay pink. May bahid ng konting blush on sa mukha at pinapilantik pa niya ang kanyang eyelashes. Satisfied si Sophia sa pagpapaganda niya. Nasa bahay lang naman siya, kaya hindi na niya itinodo.
baka mapaghalataan agad siya ng lalaki. Kailangan ko ring magpa-sexy, sabi ulit ng isang bahagi ng isip niya. At iyon na nga ang ginawa ni Sophia. Hapit na sandong yellow at maong na shorts na medyo maikli ang kanyang isinuot. Ewan na lamang niya kung hindi maglaway si Ethan kapag nakita siya. Sisiguraduhin ng dalaga na mapapaibig na talaga niya ang lalaki. Kung noon ay hindi niya nagawa, ngayon ay sisiguraduhin niya na mapagtatagumpayan niya ang balak. He would love me. Puno ng determinasyon na sabi niya sa sarili. Narinig niya ang ugong ng paparating na sasakyan. Tumayo siya mula sa sofa at tumingin sa bintana. Si Ethan na nga ang dumating. Inihanda na ni Sophia ang sarili, pati na ang mga pinaghanda ang sasabihin. Maya-maya ay may kumatok. Pinuksan agad niya ang pinto na may ngiti sa mga labi. Maakit kaya ni Sophia si Ethan? Magtagumpay kaya ang plano niya na mapaibig ang binata? Yan po ang ating aalamin sa kasunod pang mga kabanata ng ating kwento. Maraming salamat po. God bless everyone!